Ari Gator, CNN Philippines. Sa isang pahayag, ipinaliwanag naman ng Maynilad na may mga nakalatag itong mga plano tulad na lang ng mga pag-aayos at pagpapalit ng mga sira o lumang tubo para siguraduhin hindi magkakaroon ng kakulangan ng supply ng tubig. Nagbabala ang Health Department sa mga panganib sa kalusugan dulot ng kakulangan sa tubig. Ano-ano ba ito at paano tayo makakaligtas mula rito? Alamin sa ulat ni Rex Remedio. Cholera, typhoid, dengue, malaria. Ilan lang ito sa mga sakit na posible nating makuha dahil sa kakulangan ng tubig, lalo na sa mga malalayong lugar. Ang iba raw kasi kung saan-saan na lang kumukuha ng tubig kapag walang dumadaloy mula sa gripo. Dahil kapag walang tubig po sa ating kabahayan, tayo po ay nag-iimbak ng tubig sa mga timba-timba na hindi po natin natatakpan minsan at doon po nangingitlog ang itlog na nagbibigay po sa atin itong dengue na sakit. Ang malaria, lumalaganap daw sa mga lugar kung saan nasisira ang irigasyon. Ang cholera at typhoid naman nakukuha kapag marumi o kontaminado ang nainom na tubig. At marami pa po katulad ng mga ibang sakit na hindi ko nababanggitin, schistosomiasis, lahat po yan ay maaaring maging dulot. Sa kabila ng mga bantang ito, mahalaga raw na alam natin ang mga dapat gawin. Siguraduhin ligtas ang tubig na iniinom. Kung hindi ka naman tiyak kung ito'y malinis, Maaari pong pakuluan po natin ang tubig natin kahit po mga 5 minuto para masigurado lang wala po tayo makuhang sakit dulot nito. dapat din daw ay malinis na tubig ang gamitin sa paghahanda ng pagkain. At syempre, nariyan ang palagiang paghuhugas ng kamay. Pangako ni Pangulong Marcos, gagawa ng malawakang plano para magkaroon ng sapat na supply ng tubig. Nauna niyang sinabi na nahaharap sa krisis sa tubig ang bansa na nagbunsod sa isang executive order para itatag ang Water Management Office. Mahihirap na hindi katanggap-tanggap na ang Pilipinas kulang sa tubig. Dahil alam naman natin, hindi basang-basa ang Pilipinas na we are a tropical country. Rex Renitio, CNN Philippines. Walang planong ibalik ang dating academic calendar. Yan ang tugon ng Education Department kasunod ng panawagan ni Senator Win Gatchalian na ibalik ang Hunyo hanggang Marso na school year. Nais umano niyang maibsan ang kalbaryo ng mga estudyanteng apektado ng mainit na panahon. Sangayon din ng grupong Alliance of Concerned Teachers NCR Union dito, sabi ng grupo, base sa kanilang ginawang survey, karamihan sa mga public school teacher ang nagsabing hirap mag-concentrate ang mga estudyante kapag sobrang init sa classroom. May ilan ding nagsabing nagdulot ng sakit sa mga guro at mga mag-aaral ang tindi ng init at mas maraming bata na ang uma-absent. Nanawagan ng grupo na muling gawing summer months ang bakasyon ng mga estudyante, matatandaang nagbago ang academic calendar dahil sa mga lockdown noong kasagsagan ng pandemya. Nagbukas ang mga eskwelahan noong Agosto 2022 at magtatapos ang academic year sa Hulyo. Paliwanag ni DepEd spokesperson Michael Poa, nasa pamunuan ng mga eskwelahan kung sususpindihin ang in-person classes at magsasagawa na lamang ng blended learning, yan ay kung quote, not conducive to learning ang environment. Tinanong namin kayo kung sang-ayon din ba kayo sa gustong ibalik ang dating academic calendar na mula June hanggang March. Ito ang ilan sa mga sagot sa CNN PH Asks. Ayon sa Facebook user na ito, tama lang ang kasalukuyang academic year dahil kapag June nagsimula, madalas lang daw makakansela ang klase dahil tag-ulan. Dagdag pa niya, tugma rin ang kasalukuyang schedule sa Western at ASEAN schedules. Pero ayon naman sa netizen na ito, dapat hindi kinukumpara ang sitwasyon sa Pilipinas sa ibang bansa. Sang-ayon naman ang netizen na si Ruel dahil kawawa ang mga bata at mga guro tuwing mainit ang panahon. Dagdag pa niya, delikado sa heat stroke ang mga ito lalo na yung mga gurong may edad na. Sumama sa usapin, bisitahin lang ang social media pages ng CNN Philippines. Kaugnay pa rin sa mainit na panahon, magpapatupad ulit ang Metro Manila authorities ng tinatawag nilang heat stroke break para yan sa kanilang field personnel. Epektibo ang 30-minute break hanggang May 31. Ayon kay MMDA Acting Chairman Don Artes, ito raw ay isang paraan para maprotektahan ang mga personnel tulad ng traffic enforcers at street sweepers mula sa heat exhaustion, heat stroke at heat cramps. Una nang sinabi ng Pag-asa na baka tumagal hanggang Mayo ang tag-init.
Higit 1 milyong pasahero ang inaasahang magdaraan sa Ninoy Aquino International Airport ngayong mahal na araw, kaya ang Manila International Airport Authority todo ang paghanda para rito. Nagulat ang aming senior correspondent George Cahiles. Ang air traffic mess tulad ng bagong taon ay isang bagay na iniiwasan ng mga otoridad, lalo tuwing peak season gaya ngayong Holy Week. Ayon sa kanila, maaaring umabot sa higit 1 milyong pasahero ang gagamit ng Ninoy Aquino International Airport simula April 1 hanggang April 10. Nobody can give 100% assurance that it will never happen again. But we have put in place all the mitigating measures. Inirereklamo pa rin ng mga pasahero ang mahabang pila sa immigration. Pero sa immigration, mabilis lang kami. Ang mabilis na po kayo sa immigration? Oo, kasi nagpila ako dun sa ano niya. Sa ASEAN, kasi foreign. Oh, okay. Pero yung Philippine passport, 2 oras. Smooth yung process. Kinakabahan po ako kanina, pero ngayon medyo relief na ako. Dumating ako mga 8 hours before ng flight ko. Ayon sa Manila International Airport Authority o MIAA, magde-deploy ang Bureau of Immigration ng karagdagang 60 immigration officers ngayong Holy Week. Inabisuhan na rin daw ang mga airline na buksan ng mas maaga ang kanilang check-in counters at least 4.5 hours bago ang flight. Dahil inaasahang mas dadami pa ang mga pasaherong gagamit ng NAIA sa mga susunod na buwan, ilang pagbabago ang gagawin ng MIAA para matugunan ang tumataas sa demand sa airport. Simula April 16, magkakaroon ng terminal reassignment ng airlines bilang bahagi ng programang rationalization sa NAIA. Simula Hulyo, ang lahat ng domestic flights ng Philippine Airlines at AirAsia ay nasa NAIA Terminal 2 na. Samantalang ang Terminals 1 at 3 ang magiging konsentrasyon ng lahat ng international flights palabas at papasok ng Maynila. Ang domestic flights ng Cebu Pacific ay mananatili sa Terminal 3, habang ang Cebgo flights at iba pang local carriers ay sa Terminal 4 naman. We're rationalizing the terminal capacities of the 4 terminals so that we balance. When there's a delay, that's really where you'll feel the congestion. So I'm glad and happy to report that over the past few weeks, we've been experiencing above 80% on-time performance. Plano rin ng MIAA na unahin ang final security screening sa Terminal 3 bago dumaan sa immigration ng international passengers. Pagsasamahin na rin ang final security check para sa domestic at international passengers. Peak ng domestic tsaka peak ng international, hindi sabay. Di ba? Correct, sir. So sa gabi, wala na masyadong domestic, pero yun naman ang peak ng international. So that's precisely the point that we're trying to rationalize. No? Tsaka sa ibang airports din na integrated, iisa lang yung security screening. So more spaces for everyone, Yes. regardless of time. Yeah. Tsaka regardless of the destination, di ba? Whether it's domestic or international. Tsaka dapat same standard talaga. Isang area din ang inaayos ngayon sa Terminal 3 na magiging dedicated lane para sa overseas Philippine workers, senior citizens, persons with disability, diplomats at flight crew. Lalagyan din daw ito ng lounge. Target na matapos ito sa Disyembre bago ang holiday rush. George Cahiles, CNN Philippines. At sa Parañaque Integrated Terminal Exchange naman o PITX, nakikitang aabot ng 1.2 million na pasahero para magsiuwian sa kani-kanilang probinsya. Pero ayon kay Corporate Affairs Head Jason Salvador, posibleng hindi magkaroon pagsisikip dahil inaasahan nilang sa iba't ibang araw maglalakbay ang mga tao at walang peak day. Nakikita rin magdadagsa mga pasahero simula March 31 at pagkatapos ng Easter ang influx ulit. Dahil napakahaba nitong Holy Week na hinaharap natin, and this is the first Holy Week and first summertime na wala ng mga shadow restrictions, inaasahan natin na talaga sasamantalin ito ng mga kababayan natin na makapagbiyahe. Dagdag pa ni Salvador, fully booked na ang mga biyahe papuntang Bicol Province at Pahilaga gaya ng Baguio, nakikipag-ugnay ng PITX sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board upang makapagbigay ito ng special permit para sa dagdag na units. Sa Biyernes pa lang magde-deploy na ng Land Transportation Office personnel para sa random inspection
ng mga bus sa mga terminal upang siguraduhing roadworthy ang mga ito bago ang Holy Week Exodus. Magkakaroon ng random drug at breath test para sa mga driver. Pagmumultahin ang magpopositibo sa test sa ilalim ng Anti-Drunk and Drugged Driving Act. May iba ring mga panukala ang transport regulators para sa seguridad ng mga biyahero. We've put LTO on heightened alert beginning March 31 to April 10. What we will be doing is we will be deploying our law enforcement officers to assist and help and guide the motorists traveling and going on vacation during this period, during the Holy Week. Maaaring tumawag sa LTO hotline na 134-2586 ang mga motorista at commuter na mangangailangan ng tulong sa Holy Week break. Susunod, ilang opisyal ng Ukraine bumisita sa bansa para pag-usapan ang tulong na maibibigay ng Pilipinas sa gitna ng gyera nito kontra Russia. At Satellite of Hope, mga dasal ni Pope Francis ipadadala sa space. Manatiling nakatuto sa Newsnight. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, pinalitan ng Estados Unidos ang Russia bilang top crude oil supplier ng European Union o EU. Ayon sa EU Data Office na Eurostat, 18% ng crude imports ng bloc ay nagmula sa Amerika noong Disyembre. Dating naglalaro sa 31% ang total imports ng Moscow hanggang sa pagtatapos ng Enero ng nakaraang taon. Pero dahil sa paglusob ng Russia sa Ukraine noong February 2022, binawasan ng EU ang pag-angkat nito ng Russian energy. Nagpataw din ang block ng mga parusa sa Russian oil at coal exports.
Nagpadala ang Washington at Seoul ng libo-libong tropa at high-end assault vehicles sa isang beach exercise sa southern coast ng South Korea. Sa gitna yan ng panawagan ni North Korean leader Kim Jong-un na palawakin ang produksyon ng nuclear materials at mag-imbak ng nuclear weapons ang Pyongyang. Nilinaw ng commander ng 13th Marine Expeditionary Unit ng Amerika na hindi sila nang udyok sa kalapit na bansang North Korea. Kasama rin sa ensayo ang ilang 23-ton amphibious assault vehicles. Bagamat dumarami rin ang exercises ng US at South Korea, iginit nilang pag-iensayo ito para depensahan ang kanilang mga teritoryo. Samantalang ngayong linggo, pinamunuan ng North Korean leader ang paglalagay ng nuclear warheads sa ballistic missiles. Kinilatis din niya ang mga plano at protocol tungkol sa nuclear counterattack operations ng North Korea. Sinusuri pa ng Joint Chiefs of Staff ng South Korea kung talagang gagana ang nuclear warheads ng Pyongyang. Nauna nang sinabi ni Kim na ang dahilan ng pagpapalakas ng kanilang nuclear force ay para depensahan ang kanilang bansa. Babasbasan ni Pope Francis ang isang satellite na magpapadala ng kanyang mga dasal sa kalawakan. Ayon sa Vatican, magaganap ang pagbebendisyon ng miniaturized satellite sa St. Peter's Square ngayong araw. Bibitbitin ng tinatawag na Satellite of Hope ang kopya ng librong tungkol sa COVID-19 pandemic blessing ng Santo Papa. Naglalaman ito ng mga panalangin kaugnay ng pandemya. Pinaliit ang libro at ginawang nanobook para madaling madala sa space. May sukat itong 2 mm by 2 mm by 0.2 mm na silicon plate. Nakatakdang ilagay ang satellite sa isang rocket na papakawalan mula sa Vandenberg Space Force Base sa US state of California sa June 10. At para sa stargazers dyan, ilabas na ang inyong mga telescope. Masasaksihan ngayong linggo ang isang planetary parade kung saan maghahanay ang Mercury, Venus, Mars, Jupiter at Uranus. Unang nakita ito Martes ng gabi matapos ang sunset. Posibleng maging ganito rin ang astronomical phenomenon sa mga susunod na linggo. Masusulya pa ng planetary alignment sa ilalim ng crescent moon sa northern at southern hemispheres. Ayon sa mga eksperto, isang beses kada ilang taon lang ito nangyayari. Naniniwala ang Ukraine na wala munang peace talk sa pagitan ng kanilang bansa at Russia. Ito ay sa gitna ng pahayag ng China na handa itong maging peace broker ng digmaan. Bumisita sa bansa ang ilang matataas na opisyal ng Kiev para talakayin ang posibleng maging papel ng Pilipinas sa pagsusulong ng kapayapaan. May ulat si Tristan Odalo. Pinaghahandaan ng Ukraine ang panibagong nitong opensiba laban sa Russia sa mga susunod na linggo o buwan. Higit 4 na raang araw mula ng sumiklab ang gyera, naniniwala ang Ukrainian government na abot kamay na nila ang tagumpay at mababawi na nila ang mga rehiyong kinubkob ng Moscow. The goals of the Russian Federation failed. They tried to destroy Ukrainian statehood. We are hoping that later on this year, then the summer will come and the terrain will be more suitable for offensive operation. Ukraine will retake control. What about China's role in this conversation? China recently floated the idea of facilitating mediation or peace negotiations between Russia and Ukraine. Is Ukraine open to that possibility? Unfortunately, there is no room for peace negotiations as of now because our precondition is the liberation of the territories and Russian precondition is the destruction of Ukrainian statehood, depriving the right of nation to exist and accepting that we are Russians. They left us no room to surrender. Kinundi na rin ng Ukraine ang bagong pahayag ng Russia na maglalagak ito ng mga nuclear weapon sa kaalyado nitong bansa na Belarus. They are trying to bring the world to the edge. They are desperately trying to put everything to the negotiation tables on their terms. We condemn this move. We think that is showing that Russia is unable to achieve its military goals by their forces, by their conventional forces. This is the sign of weakness and an attempt to blackmail. Malaki naman ang pasasalamat ng Ukrainian government sa lahat ng bansang nagpakita ng suporta sa kasagsagan ng gyera. Sa datos ng Ukrainian government, higit 170,000 na sundalong Ruso ang nasawi sa labanan. Sa pag-aaral ng World Bank, posibleng umabot naman sa higit 400 bilyong US dollars ang halaga ng rebuilding at reconstruction ng mga nasira ng digmaan.
When the war is on, nothing is enough. But we are very thankful for our partners because in the very beginning of the war, we were fighting alone. President Marcos and President Zelensky had their phone conversation last February. After that discussion, what were the follow-ups made? We could propose, and they think that food security, for example, might be very much interested for the Republic of Philippines, especially as President Marcos is leading the Department of Agriculture. We call on Philippines that to buy this Ukrainian grain, it will help to boost our trade, which dropped 94% since the war started. Inaasahan din ang pagbisita sa Pilipinas ni Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba ngayong taon, kabilang sa pag-uusapan ang posibilidad na magbukas ng embahada ang Ukraine sa bansa sakaling magkaroon sila ng sapat na pondo. Tristan Dalo, CNN Philippines. Abangan, pasok na sa PBA Governors Cup Finals ang Barangay Ginebra. Naglalaban naman ngayon ang sister teams na Meralco at TNT para sa semifinals. At may pasilip si Jisoo ng Blackpink para sa kanyang unang solo music video. Yan at marami pang istorya dito sa CNN Philippines. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Tiniyak ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na may sapat na supply ng tubig ngayong tag-init. Bahagyang bumaba ang water level ng Angat Dam kumpara nitong Martes, pero normal pa rin naman ito at mas mataas pa rin sa average na 180 meters. Ang Angat Dam ang pinagkukunan ng nasa 90%
ng supply ng tubig. Tiniyak naman ng MWSS na patuloy ang koordinasyon nito sa Maynilad at Manila Water para sa pagpapaayos at pagpapanatili ng supply ng tubig. Ginigipit umano ng mga otoridad ang mga suspect na nahuli sa isang sugar mill raid upang idiin sina Negros Oriental Representative Arnie Teves at ang kapatid nitong si dating Governor Pride Henry Teves kaugnay sa ibinaong mga armas at pampasabog sa compound. Ang mga detalye sa ulat ni Senior Correspondent Anjo Alimario. Pinipilit daw paaminin ng PNP-CIDG ang tatlong sospek na nahuli sa raid sa sugar mill na pag-aari ni dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves na ang magkapatid na Teves at Congressman Arnie Teves ang nag-utos na ibaon ang mga armas. Sinasabi nila sa akin na pinipressure sila na aminin na ang mga armas, alleged firearms na na-recover during the raid last time, ang nag-utos daw na magbaon noon ay si Congressman Teves as well as yung kapatid niya na si Governor Pride. Sa ilang araw na raid na isinagawa sa compound na pag-aari ng dating gobernador, nakuha ang iba't ibang armas, pampasabog at maging malaking halaga ng pera. Dagdag pa ng mga sospek, ilang beses daw silang kausapin sa isang araw. Kahapon lang, nang pinuntahan ko sila around 10 o'clock, 4 na beses na daw silang kinausap. Only for that day. So, hindi pa natin kinakount dyan yung mga previous days na kung saan ay naaresto po sila. Kasi sinasabi nila from day 1 that they were arrested, there was already pressure being exerted against them. Kung di raw sila aamin, sasampahan sila ng mga kung ano-anong kaso. Pero taliwas ito sa naging pahayag ng mga pulis. Malinaw po dito, may mga baril at mga pampasabog pong nakita doon at hindi po kailangan pilitin dahil sila po mismo nga ang nagturo kung saan nga po ba ibinaon itong mga na-recover po nating matataas na kalibre ng baril at mga pampasabog po. Dudulog na raw sa Commission on Human Rights ang pamilya ng mga sospek para ireklamo ang PNP-CIDG. Umapela rin ang abogado ni Congressman Teves na si Ferdinand Topacio kay Interior Secretary Benhur Abalos. So please, I do not believe at this point na meron po kayong kinalaman dito sa panggigipit na ito. So under nyo po ang mga kapulisan, pakitignan po itong ginagawang ito, please lang. Dumalo si Topacio ng preliminary investigation sa Justice Department para sa reklamong illegal possession of firearms laban kay Teves. Sa April 14, tinakda ang pasahan ng kontra sa Laysay. Pero ayon kay Topacio, pag-aaralan pa kung sasagutin pa nila ang mga akusasyon base sa naipakitang ebidensya ng mga pulis. Anjo Alimario, CNN Philippines. Itinanggi naman ni dating Gobernador Pride Henry Teves na may kinalaman siya sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sa panayam sa CNN Philippines, sinabi ng dating gobernador na labag sa kanyang pagkatao na maging bahagi ng krimen dahil siya mismo ay naging biktima ng karahasan. My conscience is clear. Definitely my conscience is clear. This is what I would like to explain. Violence. I am a victim of violence. Terrorism. I am a victim of terrorism. Look. All my scars are there and I feel the pain until today. Why will I, in my conscience, be an instrument that other human beings experience the same fate when it's very, very, very hard? Nilinaw din ni Pride Henry na wala siyang alam tungkol sa mga armas, bala at pampasabog na nahukay ng mga otoridad noong raid sa sugar mill. Sinabi niyang hindi niya kontrolado ang galaw sa sugar mill na kanyang pinamumunuan. Ang mga nahukay ay nasa labas raw ng 10 ektaryang gated property nito. Pumirma din ng waiver ang dating gobernador para ipakitang totoo ang hangarin niyang tumulong sa investigasyon sa pagpaslang sa kanyang dating karibal sa politika. Senador Francis Tolentino, tatayong abogado ni Senador Bato de la Rosa sa kaso nito sa International Criminal Court. Pero pwede nga bang maging legal counsel ang isang mambabatas? Narito ang ulat ni Amor Santos. I accept the letter of the proposal of Senator De La Rosa to lawyer for him. So I'm now speaking as the counsel
for Senator Bato de la Rosa. Tinanggap ni Senador Francis Tolentino ang isang bagong trabaho, ang maging abogado ni Senador Bato de la Rosa. Akusado si de la Rosa sa International Criminal Court bilang dating hepe ng National Police nang ipatupad ang madugong laban kontra droga ng Administrasyong Duterte. Ani Tolentino, bukas din siyang maging abogado ni dating Pangulong Duterte. Sa ilalim ng konstitusyon, bawal humarap na legal counsel ang mga mambabatas. Pero hihingi raw ng exemption si Tolentino kay Senate President Mig Zubiri. My role then would be to ensure the protection of Senator De La Rosa, not just within the confines of the ICC, because we're claiming that they don't have jurisdiction, but even locally. Payo niya sa kanyang bagong kliyente, Stay put, and then if there is an administrative or a quasi-judicial body seeking documents or asking for his testimony, we will submit. Sa Pilipinas yun eh. Dito dapat mag-imbestiga, hindi dapat sa the Netherlands, sa The Hague. matapos ibasura ng ICC ang hiling ng Pilipinas na ipagpaliban ang investigasyon sa war on drugs, habang dinidinig ang apela ng gobyerno, pinutol ni Pangulong Marcos anumang kaugnayan ng bansa sa tribunal. Si Tolentino planong imbitahan ang ilang opisyal ng ICC sa isang pagdinig para ipaliwanag ang naging desisyon nila. Pwede raw silang dumalo via Zoom sa hearing tungkol sa panukalang resolusyon na depensahan si dating Pangulong Duterte mula sa ICC. Whether that would compromise my being a counsel for Senator De La Rosa, that remains to be seen. Ang ilang lider ng Senado nagpahayag ng respeto sa desisyon ng Pangulo. Kahit na si Senate President Pro Tempore Loren Legarda na siyang nagsulong na susugan ng Senado ang pagsali ng Pilipinas sa ICC noong 2011. The president, he's a president of the country and I respect his opinion. On our part, there's also a pressure na magpakitang gilas tayo. Magpakitang gilas tayo na ipakita sa mundo that our justice system works. Pero para kay Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros, taliwas sa commitment ng Pangulo sa karapatang pantao ang tuluyang pagkalas sa ICC. Gagawin nilang umalis sa International Criminal Court, ipapahiya nila ang Pilipinas sa international stage. Tila pinoprotektahan ni Presidente ang isang kaalyado kung kailan dapat nilang protektahan ang mamamayang Pilipino. Amor Santos, CNN Philippines. Sa kabila ng ilang insidente ng karahasan, iginiit ng militar sa Mindanao na nagbago na ang sitwasyon sa Bangsamoro Region. Pero ayon sa ilang observer, may mga banta pa rin na maaring sumira sa bunga ng makasaysayang peace agreement ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front. Ang detalye mula kay Senior Correspondent David Santos. 6 na taon matapos mapirmahan ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB, malaki na raw ang pinagbago ng sitwasyon sa Muslim Autonomous Region. And I took commandership of Cotabato Task Force. There were 3 kidnappings in 1 month. But now, in the past 3 years, especially starting 2016, 0 kidnapping. Mula nang maitatag ang Bangsamoro government, bahagyang tumaas ang ekonomiya sa riyon. Malaki na rin ang nabawa sa bilang ng mga lubhang mahihirap na pamilya. Bagamat may mga insidente pa rin ng karahasan, malaki ang naiambag na nagkakaisa na ngayon ang mga pinakamalalaking grupo ng mga rebelding Moro. If we can continue with the current situation, then we are optimistic na malaki ang pagbabago na may dulot ng PAM. Kapapasalang kamakailan ng kanilang electoral code. Sa 2025, isasagawa ang kanilang kauna-unahang halalan. In this parliamentary reform, the political parties have to be strong at the grassroots level. Bilang parliamentary ministerial, ang kanilang gobyerno ipapakilala ang mga pagbabago sa kanilang halalan kumpara sa nakagawian na ng Pilipinas. Maliban sa pagpapalakas ng political party system, malaki ang magiging papel ng mga kababaihan at sectoral groups.
May provision rin kontra political dynasty, pagsasagawa ng mga party conventions at ipagbabawal ang palipat-lipat ng partido. Innovative electoral reforms send a signal of readiness of the Bangsamoro for change, which can be used as a model for other electoral systems. Pero problema pa rin ang nagkalat ng mga dilisensyadong armas at ibang armadong grupo sa Bangsamoro. Isa raw ito sa maaring dahilan kung bakit naantala rin ang decommissioning process ng mga rebeldeng MILF. In the coming election, if a significant number of the MILF are still armed, then the legitimacy of the 2025 election will be questioned. Paniguro naman ng Malacanang, tinututukan nila ang bawat issue sa pagpapatupad ng peace agreement. We in the national government will do our part to fulfill our commitments under the peace agreements and see its full implementation. We shall not waver from this. Patuloy rin daw aalalayan ang Bangsamoro government para magtagumpay ito na mabago ang mukha ng rehiyon otonomo. We shall not allow the spoilers of peace to negate the gains that we have achieved. There is still much work to be done. Dahil matapos ang halos isang dekada, hangarin ng mas nakakarami na maging payapa at umunlad na itong bahagi ng Mindanao. A big portion, I believe, in really changing Bangsamoro's perspective as a conflict area is our mindset. There is peace now in Bangsamoro. David Santos, CNN Philippines. Habang unti-unting nanunumbalik ang sigla ng lokal na turismo, inilunsad naman ngayon ang kauna-unahang International Ecotourism Mart sa Cavite kung saan tampok ang iba't ibang kultura ng mundo. Narito ang ulat ni Crisini Matula. Bukod sa pagbebenta ng mga produktong mangyan, nag-uukit sa mga produkto si Delinia Ihoy ng Hanunuo Script, isang paraan ng pagsusulat ng tribong mangyan. Para kay Delinia, unti-unti na raw nawawala ang kaalaman tungkol sa nasabing paraan ng pagsulat. Umaasa ang tribong mangyan na makilala pa rin ito sa makabagong panahon. Para ma-preserve po yung kultura ng tribong Hanunuo. Bali po sa kasalukuyan, yung mga kabataan ay nasa loob na ng school, halos wala ng panahon na magsulat ng katutubong panulat. Kumbaga, para sa amin, kailangan pa rin namin ma-preserve para sa sunod, matutunan pa rin ng sunod na henerasyon. Iba't ibang mga kultura ang nagsama-sama sa kauna-unahang International Ecotourism Travel Mart o IETM sa Silang Cavite nitong Miyerkules. Ayon sa dating Tourism Secretary at ngayon Chairperson ng IETM na si Dr. Mina Gabor, isinusulong ng pagtitipong ito ang kulturang Pilipino pati na rin ang kultura ng ibang bansa. This event is going to pull together all the experts and their best practices where we can learn all of those that we need to learn about ecotourism. They will provide not only the learning tool but the best practices. Now it can happen to us. Like for example, Thailand. They have made their own communities take on ecotourism as part of their lifestyle or even a part of their home style, you know. Ayon kay Gabor, ngayon lang natuloy ang pagbubukas ng EcoMart dahil sa pagluwag ng COVID-19 restrictions. Hindi lang mga pamilihan ang mapupuntahan dito, pati na rin ang mga travel agency na makakatulong naman sa pagpasyal sa mga destinasyon sa loob at labas ng bansa tulad sa Thailand. This first time I come to Philippines and I think so we same and from the hotel come here I see some tree, save my home. Mango, banana, or rambutan, and something, I don't know English name, I know Thai name. I talk to my friend, hey, now I don't live in Philippines, I live in the South Thailand. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, malaking tulong ang International Ecotourism Mart na manumbalik ang sigla ng sektor ng turismo. Global travel indicators would show that travelers now wish for a more substantial, immersive, and purposeful travel. They wish to leave the destination better than when they found it, and to be able to position the Philippines as a sustainable tourism destination will encourage our tourism enterprises to pursue sustainable practices and green practices
on one hand, and on the other hand, give opportunities for tourists to discover the Philippines in a new light. Magtatagal ang IETM hanggang April 2. Kapag nagtagumpay ang pagtitipong ito, maaaring maglunsad ng ecotourism mart sa ibang lugar sa Pilipinas. Chrissy Di Matulak, CNN Philippines. Susunod, pagkatapos magsagawa ng volleyball camp, Philippine volleyball star Eliza Valdez, may plano nga bang maging coach balang araw? At mga tagahanga ng tambalang Heart Evangelista at Jericho Rosales natuwa at kinilig sa muling pagkikita ng dalawa. Manatiling nakatuto sa Newsnight. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Tignan naman natin ang lagay ng panahon ngayong tagtuyot. Umabot sa 42 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index sa bansa at naitala ito sa Dagupan, Pangasinan. Nasa danger na classification na ito ng Pag-asa na ibig sabihing mataas ang posibilidad na magkaroon ng heat cramps at exhaustion. Karamihan ng mga lugar sa bansa ay nasa extreme caution naman, kabilang ang Cotabato City na may 41 degrees Celsius na heat index. Tinitingnan ng heat index ang Naghihintay na lang ng makakalaban ng Barangay Ginebra San Miguel sa finals ng PBA Governors Cup na sweep ng Ginebra ang San Miguel Beermen sa Best of 5 semifinal series sa Araneta Coliseum. Ang final score 87-85. Kumayod para sa defending champion sa low-scoring Game 3 si import Justin Brownlee na kumamada ng 22 points at 14 rebounds. Ito na ang ikalimang finals appearance ng Gin Kings sa huling 6 na season-ending conference. Nag-aagawan naman ngayon ang TNT Tropang Giga at Meralco Bolts para sa 2-1 series lead sa isa pang semifinal showdown. Hawak ngayon ng TNT ang Kalamangan 56-30. Tama ba? Sa halftime. Hindi pumayag ang Cream Line Cool Smashers na basta na lang agawin ng Petrogas Angels ang kanilang titulo sa Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Binawian ng Cream Line ng Petrogas sa loob ng 5 makapigil hiningang set sa Game 2 kahapon sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Bumida sa comeback win ng defending champion si Michelle Gumabao matapos tumirada ng 21 points galing sa 15 attacks, 4 blocks, 2 aces, at 14 excellent digs. Nakatuwang ni Gumabao sina Tots Carlos at Gemma Galanza na may combined 37 markers. Kinilalang player of the game si Gia Morado de Guzman na may 30 excellent sets. Bukas ang winner-take-all Game 3 sa MOA Arena.
Samantala, hinablot ng F2 Logistics Cargo Movers ang best ever finish nito sa PVL nang isweep nito ang PLDT High-Speed Hitters sa best of 3 battle for third place. Best player sa laro si Kim Fajardo na may all-round effort na 24 excellent digs, 11 points, 4 blocks at 2 aces. Kahit na nagpapagaling sa tinamong knee injury, wala pa rin humpay ang volleyball para kay Creamline Cool Smasher superstar Eliza Valdez. Kahapon lang ay pumunta pa ng venue si Valdez para samahan at suportahan ang kanyang koponan sa Game 2 kontra Petrogas. Bago ito, nagsagawa muna ng volleyball camp ang 29-year-old outside hitter para sa mga kabataan ng Pasig. Ani Valdez, malaki ang nakukuha niyang kasiyahan sa pagtuturo sa mga bata. Senyales nga ba ito na papasok sa coaching ang dating Ateneo Blue Eagle star oras na magretiro siya sa paglalaro? To be a coach, it's just so siguro overwhelming that I can't just imagine the coaches right now, how they handle their teams. So I'm just really taking it slow, enjoying being a player, being a teammate, and who knows, if the opportunity comes naman. If we're ready, we're gonna go for it. I've learned so much from my coaches talaga. So definitely I'll bring in everything na tinuro nila sa akin. Plano ni Valdez na magsagawa pa ng mga volleyball camp sa hinaharap. Todo suporta ang Malacanang sa nalalapit na pag-host ng Pilipinas sa pinakamalaking basketball event sa mundo. Sa pamamagitan ng Executive Order No. 5, iniutos ni Pangulong Marcos ang pagbuo ng isang interagency task force na makakatuwang ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP sa paghanda para sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Pamumunuan ng Philippine Sports Commission ang nasabing task force, katulong ang Foreign Affairs, Interior, Tourism at Transportation Departments, pati na rin ang MMDA. Bukod sa Pilipinas, kasama rin ang Japan at Indonesia sa mga punong abala sa World Cup na gugulong mula August 25 hanggang September 10. Huling beses na ini-host ng bansa ang tournament noon pang 1978. Pasok ang Siargao-based surfer na si John Mark Tocong sa 2023 World Surf League Challenger Series. Si Tocong ang pinakaunang Pinoy na sasabak sa palaro na lalarga mula May 1 hanggang 13 sa Queensland, Australia. Susundan ito ng ikalawang leg sa May 17 to 24 sa Sydney. Pero umpisa pa lamang ito para sa national surfer dahil ang kanyang tunay na target ay ang makalikom ng puntos para makapasok sa World Surf League Championship Tour. Hindi pa rin mawawala ang kilig na hatid ng dating magkasintahang sina Heart Evangelista at Jericho Rosales, lalo na sa kanilang fans, matapos magkita muli ang dalawa sa isang gathering. Yan at ilan pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sanwani. Sam? Pia, trending sa social media ang reunion ng ex-lovers turned friends na sina Heart Evangelista at Jericho Rosales. 2017 nang huling nagkita ang dalawa, kaya ang kanilang fans sobrang nagalak sa kanilang unplanned reunion. 15 years na ang nakalilipas nang maghiwalay ang dalawa. Present din sa gathering ang A-list celebrities na sina Maha Salvador, Piolo Pascual, Bea Alonzo, Dieter Ocampo at Kyle Echari. Spotted din ang former head ng Star Magic na si Johnny Manahan, aka Mr. M. Dahil din sa photos, nagkaroon ng espekulasyon na may nilulutong pelikula para sa grupo. Samantala, magbabalik bansa ang British-Australian singer na si Rule para sa isang concert. Bahagi yan ng kanyang Fourth Wall World Tour na gaganapin sa May 26 sa Samsung Hall sa Taguig City. Magsisimula ang ticket selling sa April 10 via smtickets.com and outlets. Ito na ang pangatlong beses na magpe-perform si Rule sa bansa. Simula ng unang bisita nito noong 2019. May free concert din siya nitong February lang sa Taguig City. Matapos ilabas ang title ng ilang kanta, muling nagpatikim ang vocalist ng K-pop girl group na Blackpink na si Jisoo. Ito ay para sa kanyang nalalapit na first solo debut album. Ni-release kagabi ang teaser ng music video para sa kanyang single na Flower. Tampok dito ang iba't ibang Jisoo's visuals na mas lalong nagpa-excite sa kanyang fans.
Ilalabas ang Me album ni Jisoo sa March 31st. Balik bansa naman ang Korean actor-singer na si Lee Seung-gi, this time para haranahin ang kanyang Filipino fans sa isang concert. Kinumpirma yan ng kanyang talent agency na Human Made sa isang social media post. Bahagi ito ng kanyang The Dreamer's Dream Chapter 2 Asian Concert Tour. Gaganapin ang concert sa May 27. Wala pang detalye tungkol sa exact venue at ticket prices. Ayon pa sa post, magsisimula ang tour sa South Korea sa May 4 to 7, kasunod sa Japan, Taiwan at Pilipinas. Bumisita ang Korean actor sa bansa noong 2019 para sa isang fan meet. From K-pop to P-pop, patuloy ang pagkilala sa P-pop powerhouse na SB19 sa international music scene. Yan ay matapos mapasama ang grupo sa Miss Mojo's Top 20 Best Modern Boy Bands list. Ang Miss Mojo ay isang Canada-based entertainment platform na may over 25 million subscribers sa YouTube. Sa listahan, 20th spot ang SB19 at nag-iisang Filipino act na napasama doon. Inilarawan ng Miss Mojo ang grupo bilang, quote, up-and-coming boy band that is eager to represent P-pop in the international scene. Sila rin daw ay trailblazers for new generations of Filipino music. Malapit na umarangkada ang inaabangang pagbabalik-tambalan ng Hollywood stars na sina Jennifer Aniston at Adam Sandler sa action comedy film na Murder Mystery 2. Sa programang New Day ng CNN Philippines, ibinahagi ng dalawa na hindi nila inaasahan ang mainit na pagtanggap ng Filipino fans sa pelikula. Ito na kasi ang sequel Netflix hit na Murder Mystery na inilabas noong 2019. Kaya naman kung gagawa pa sila ng proyekto, nais daw nila gawin ito sa Pilipinas. A dream location that you would like to film in? I say the Philippines, you? The Philippines. Let's go! I mean, that's... I'm coming to you! CNN Philippines, yes. Okay, how about you, Jen? Same? I don't know. There's so many beautiful places. Philippines would be beautiful. I've never been. Tiyak kong magiging exciting kung gagawin yan dito sa ating bansa. Pero bago yan, mapapanood ang Murder Mystery 2 sa Netflix simula Biyernes, March 31st. Samantala, ang brand new trailer ng Disney and Pixar's movie na Elemental inilabas na. Pinakita rito kung paano namumuhay sa tinatawag na Element City ang mga elemento, featuring Ember, ang 20-year-old na clever firewoman, Wade, ang observant at empathetic na water guy, Claude, ang young at street-smart earth kid, at si Gale na isang air element with a big personality. Ano ang pagkakaiba nila? Here's a look. Meet the residents of Element City. Air usually has their head in the clouds. Oh, my new jacket! Earth can be a little seedy. Nothing weird going on here. Just a little pruning. Water is always getting into something. Help! And fire? As ordered, we run a little hot. Ipapalabas ang Elemental sa sinehan sa June 16. Dito naman sa Pilipinas, dalawang uri ng pagmamahal, romantic love at self-love ang nais talakayin ng First Summer Metro Manila Film Festival entry na Unravel. Magsasama sa unang pagkakataon sina Gerald Anderson at Kylie Padilla para sa romantic drama film. Shot in Switzerland, tumutukoy ito sa unique love story ni na Kylie at Gerald, including the mental health issues ng character ni Kylie na si Lucy. I think this film is very timely and it's gonna bring even more awareness at makikita nila yung iba't ibang klaseng depression, iba't ibang klaseng mental illness, yung kung anong pinagdadaanan ng isang tao, and it will also show na we have to be kind to other people, to strangers, kasi di natin alam kung anong pinagdadaanan ng bawat isa. Aarangkada ang 2023 Metro Manila Summer Festival simula April 8 hanggang April 11. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. Isang pambihirang halaman ang namumukadkad ngayon sa Masungi Georeserve sa Baras, Rizal. Ito ay ang JC's Vine na ipinangalan kay Juan Carlos Texon Gonzalez ng UP Los Baños Museum of Natural History. Nadiskubre noong 2015 isang endemic species ang JC's Vine. Ibig sabihin sa Pilipinas lamang ito matatagpuan. Humahabang JC's Vine ng hanggang 18 meters at lumalago ng husto sa mga kagubatang may altitude na 295 meters. Sa mga buwan ng Marso hanggang Mayo ang flowering season ng naturang halaman. Kulay lila ang bulaklak nito na habang tumatagal ay nagiging asul. Natagpuan ito sa 4 na lugar sa bansa pero sa Masungi ito pinakamarami. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Miyerkules, March 29, 2023. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Politics as Usual dito pa rin sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight.